So mga kapatid, kamusta po kayo? At sorry, pasensya na at natagalan akong gumawa ng video. So ngayon, share ko sa inyo yung nasa sa Matthew chapter 8 verse 5 hanggang 11. So diyan sa verse na yan mga kapatid, may lumapit kay Jesus na isang kapitan ng hukbong Romano. Isa siyang Romano, mga kapatid. So, nagkasakit yung kanyang utusan. So, pinaliwanag ng kapitan kay Jesus na nakaratay ngayon. Nakaratay sa kanilang panahon, mga kapatid, yung kanyang utusan. At saka, hiniling niya na sana gumaling ito. Sabi ni Jesus naman na, sige, pupuntahan ko. So, sinabi naman ng kapitan na huwag na po kayong pumunta dahil ganon, may sinasabi siyang rason dahil hindi siya karapat-dapat na pumunta doon kasi parang may mga ano eh, yung parang Hodyo at saka ibang lahi, parang ano, hindi sila ano, pero si Jesus pupunta siya talaga. Pero sinabi ng kapitan na huwag na po, sabihin nyo na lang po na gagaling yung aking utusan. Kasi sinabi niya na kapag sinasabi ko na pumunta ka dito, pupunta siya. At sasabihin ko na gawin mo to, gagawin niya. So kaya nga, hinihiling niya na pagalingin siya ni Jesus. Sinabi niya, sabihin mo lang na gumaling siya. At saka ano. So yun nga, sa habang kinikwento ng kapitan ng Romano, ng kapitan, namangha si Jesus sa kanyang narinig. So sinasabi niya na wala pa siyang nakitang ganoong pananampalataya, no, sa buong Israel. So sa nadatnan niya, so, sa panahon niya, wala pa siyang nakitang ganoong pananampalataya. So ganun mga kapatid. At dinagdag niya rin, 'di ba, kapitan na Romano 'yon. So dinagdag niya rin na ganito, sinasabi ko sa inyo na maraming mga hindi Hudyo ang kasamang kakain. Ganito pala. Maraming hindi Hudyo sa iba't ibang dako ang kasamang kakain ni na Abraham, Isaac at Jacob sa handaan, no, sa handaan ng paghahari ng Diyos. So paano niya nasabi mga kapatid, no? Eh kasi sa panahon niya nung dumating si Jesus, wala na si ano, wala na si Abraham, wala na si Isaac, wala na din si Jacob. So paano nangyari mga kapatid? Eh ano yan, future tense yung sinabi niya, maraming hindi Hudyo ang kakain sa iba't ibang dako, no? Sa iba't ibang dako, ang maraming Hudyo sa iba't ibang dako na kasamang kakain ni na Abraham. So, ibig sabihin, eh, di ba, pumunta siya dito dahil sa paghahari ng Diyos. So, yung paghahari ng Diyos, parang din kasing, ano eh, parang handaan. Yun ba sinasabi niya na, tumawag yung hari sa kanyang alagad na puntahan mo sila dahil maghahanda ako ng isang malaking salo-salo, ibig sabihin nyo. So, nakalimutan ko lang, kapatid. So, si Buano kasi yung madertang ko. So, pasensya na po. So, basta ganun, wala na si, ano, si Abraham, Isaac, at saka si Jacob. So, ibig sabihin, mga kapatid, ganito, spiritual kasi, spiritual. So, sinabi na rin iso sa Juan na ang pagkaing dahil sinasabi niya na, may isang time na sinabi niya na, ang pagkain ko ay ang pagsunod sa utos ng aking ama. So, ibig sabihin, yung will ng ama, yung gusto ng ama na gawin natin, yun yung pagkain, mga kapatid. May pagkain, sinabi niya kasi na, may pagkain akong hindi ninyo nalalaman. So, ganun. So, kaya nga sinabi nila ng kanyang mga apostol, so may naghatid ba kaya ng pagkain sa kanya? Yun yung na-meet niya yung ano,
Yung taga Samaria ba yun, mga kapatid, yung babae? So doon niya sinabi yun na may pagkain ako hindi niyo na nalalaman. So ibig sabihin, hindi pala ano yun. Hindi pala literal na pagkain yun. So spiritual na pagkain yun. Sinabi niya naman, ito, ganito, ang aking pagkain ay ang pagsunod sa utos ng aking ama. So ibig sabihin, tayo rin mga kapatid, bilang isang Kristiyano, yung pagkain natin, yun yung pagsunod sa kagustuhan ng ating ama na Diyos. Yun yun. So ibig sabihin, yun din yung ginawa ng ano eh, ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, yun din yung ginawa nila. So sumunod sila sa Diyos. At tayo rin, kung susunod tayo sa Diyos, eh parang kumakain na rin tayo niyan. So, binubusog natin yung ating spiritual na katauhan, mga kapatid. Alalahan ninyo, mga kapatid, na may spiritual tayong pagkatao. Sa loob nitong katawang lupa, merong spiritual dan. Nandiyan yung ating kaluluwa, nandiyan rin yung ating spirito, mga kapatid nyo. Yung spirito, sinasabi ko sa inyo na iba yung espiritu at saka kaluluwa, mga kapatid. Yung kaluluwa, yun yung yun yung ginagawa nating imahe. Yung ginagawa nating replika na katulad ng imahe ni Jesus. So, yung kanyang imahe, mga kapatid, siya yung imahe na hindi nakikitang Diyos, no? Siya yung imahe ng hindi nakikitang Diyos. So, hindi ibig sabihin, hindi yung physical na anyo ni Jesus, mga kapatid. Yun yung kanyang ginagawa. Yun yung kung ano siya. Yun yung kung paano siya, paano niya sundin yung kagustuhan ng kanyang ama, di ba? So, sinabi niya doon sa iba pang kasulatan na nandito ako upang sundin kayo. So, ganun mga kapatid. Yun yung pagkain. So, para na rin sa pinagsaluhan natin, nating lahat, kay Abraham, Isaac at Jacob, ang parehong pagkain na galing sa Diyos. Ganun yan, mga kapatid. So, I hope na may natutunan kayo sa video ko, mga kapatid. Kung may katanungan kayo, huwag kayong alinlangang magtanong, mga kapatid. Baka masagot ko kayo. So, hindi ko rin alam yung kabuuan, no? So, tayong lahat ay nag-aaral pa naman para tayong mga estudyante, mga kapatid. So, ganun. Walang katapos ang pag-aaral, mga kapatid, para sa kabutihan nating sambayanan. Sa ating pagkatao para sa kabutihan nating lahat mga kapatid bilang isang Kristiyano. So, bye-bye po sa inyong lahat at God bless. Bye-bye.